Mega love shout out po tayo dyan. So, tayo po ay meron ngayong meron po tayong nilagang buto-buto ng baka. Baka. Pero ito po ay buto-buto ng baboy. So, ayun na nga po, pinakuluan na po natin siya sa pressure cooker. Hindi na po natin yung pinakita. Meron po siyang salt, meron siyang pepper, and then, nung pagkakulo, medyo mas matigas kasi ang patatas. Sinuna po natin ang patatas. So, lagyan nyo po siyang maraming onions and a little bit of garlic pag pinakuluan nyo po. So, sa mga mahilig dyan ng betchin, naglagay din po kami ng konting betchin doon sa pressure cooker. So, kasi nga medyo malambot na yan, kaya nilipat na natin siya sa medyo magandang lagayan. So, ayan po ang ating patatas. We can add medyo mas matigas, which is the sayote. Sayote muna mga kaibigan. Oh, diba? Antayin lang po natin yung mga ilang few minutes later. Tapos magsaing na po kayo dyan ng kanin. Shout out po sa mga mahilig sa sabaw dyan. Balikan po natin siya. So, ayun na nga. We're gonna add the betchin para mas malasa siya. Turin po natin. The more malambot, the more masarap. So, ito po, meron po tayo dyan yung spring onions. Lagay po natin yung medyo mas matigas para mas lumasa siya. Ayan. Oh, diba? Ako, sandamakmak na kanin naman po makakain natin dito, mga kapatid. So, ayun na nga, habang kumukulo, we can add buong paminta. Depende yan sa panlasa nyo. Ayan, tama na yan. Para medyo meron siyang konting anghang pag kinain nyo. Ay. O, diba? So, ayan na nga. Tingnan po natin kung medyo malambot na yung sayote. Konti pa po. So, ayan na nga. Mga few minutes later, marami po tayong ilalagay na gulay. Ayan. At medyo luto na ang ating sayote. We can add muna ang ating repolyo. Shout out po dyan sa mga mahilig sa gulay jar. Diba? Repolyo muna mga kapatid. So, ayan na nga. Anuin lang natin konti para mas madali siyang maluto. So, lagyan po natin siyang konting patis. After a few minutes later, pwede na po natin ilagay ang ating petchay. Oh, di ba? Nilagang gulay na may baboy. More gulay, more fun po tayo. Lagyan na rin po natin siya ng sili. Sibuyas.
po, mga konting minutes kakain na po tayo.